Wow! Wala, gwapa unta. Sa ilalim ng puting Sige, mga version dahil bati. Dali, bagong mata. Sa ilalim ng puting ilaw. Ano lang siya? Nakulbaan mo? Nakulbaan na to! Sa ilalim! Ilagay ko! Kaya rin mo yun. Hindi pa mura ko ba ma? Sa ilalim ng puting ilaw! Kalaw ba? Sa ilalim ng araw. Sa ilalim ng puting ilaw, ito taas ba? Sa ilalim ng... Sa ilalim ng puting... Ay, kaya rin. Wait ah, ganda ako. Ay, mo saba. Sana, diridong. Sa ilalim ng puting Yay! Bagong busy mo. Bakit kaduha na niya? Sa ilalim ng puting ilaw. Go! Click here, opak! Alright. Record na yun. Dito pa na ito sa mood. Sa ilalim ng puting ilaw. O, diba? Sa dilaw. Ayaw, ikaw ano mo tingog din. Okay, or delay, last na. Nag-practice na biyata na Lil. Opera. Normal yung mga tingog. Opera. Dili, mataas yun Opera. na. Sa ilaw. Ayaw, practice mo. Sa, mukha din, practice mo ka. Sa ilalim ng puting ilaw. Sige, balik. Ayaw ko asa mong tutunan imong tingog. Nasti yan. Sa ulay ko nun niya. Ay, ana day. Buka yung baba nil, buka yung baba. Ana na ba? Ayaw kay mo, bupataas mo na. Wala naman mo. Sa ilalim ng puting ilaw. Good. Sa ilalim ng puting Good. Mapit na oy. Birthday shout out to Archel Baltazar, Jushmer Busotro, Zuya, Marialuhi B. Strara, Makanya Kuyofu, Spring Irish, Deckers and Event, Juji Ali Colfentas, Gerald Sugaro, Daniel Morales, Maria Christine Fernandez Tabura. And to my NB family, thank you so much for supporting me. And to all my supporters out there, thank you so much for subscribing me on my YouTube channel and liking my page on Facebook. And if you like this video, please give it
a thumbs up, and don't forget to subscribe. Click the bell to receive the notification for my next video. For today's question, kinsa pinakaniyo sa video? Comment down below para ma-shoutout sa mo sa akong next na video. This is Crystal Q Pakaya, Alagaw. So, nag-water lang to.